Ayan, isang mapagpalang gabi sa atin mga kasapul. Nagre-ready na ako ng gamit at mamana kami ngayon. Lulusong ako at kasama ko si Utol. Pumunta muna dun sa tabing dagat at tinitingnan niya yung mga naglambat kung may nahuli, kasi meron yatang huli ngayon eh. So bali ako ay nagpe-prepare ako ng gamit at mamamana kami. Alas 10 na po ng gabi at siguro pakaahon ng mga naglalambat saka kami mamamana para hindi kayo makaistorbo. Ayun, thank you very much po sa patuloy na panonood at abangan nyo po ang shoutout mamaya pagkatapos ng video. Ayun, maraming salamat po sa mga ka-espero ko. Dive safe. Ayun, thank you very much sa patuloy na suporta. Yan mga kasapul, meron daw na nalambat na butanding, yung whale shark. Hindi tayo makapag-ilaw ng maliwanag kasi may istorbo daw yung isda. So bali titingnan lang natin kung nasaan yung butanding. Ayan. Madilim eh, hindi natin makita eh. Ayun. Sayang hindi tayo makapunta dun sa hindi natin makuha na ng video na maganda. Yun, laki ng butanding. Malayo mga kasapul, di ko makuha na ng magandang video. Hindi kaya. Hindi pa ako nakapag-bihis ng wetsuit ko eh, kaya di ko mapuntahan eh. Ang laki. Ang laki ng butanding. Mabirikon na ninyo, sabdo na ako na-update ko.
Okay, good morning mga kasapol. Ito lang yung nahuli ko eh. Yan isang malapad na danggit. Tapos ito. Yan, bali ito lang yung huli ko. Masyadong madalang yung isda. Merong mga nag-ano sa dagat ng lalambat at binigyan ako ng yan mga dilis. Nililinis ko kasi may mga lumot eh. Ayan masarap tong gawing patutuyuin natin sa araw, bibilad natin. Yan. So bali wala kaming huling masyado eh. Tapos si Utol hindi masyadong walang isang oras si Utol. So bali ako lang yung Okay na rin yan, may pang-ulam na tayo. Ito malapad yan lapad. Okay. Yan, isang mapagpalang araw mga kasapol. Shoutout muna tayo kasi hindi ako nakapag-shoutout nung nakaraang video. Yun, pasensya na po. Okay, shoutout kay Mr. FTV. Shoutout din po kay Joseph Augusto Sulit. Shoutout din kay Michael Magalo. Shoutout din kay Edwin at Saipan TV. Ayun. Marlo Condi, shoutout po sa iyo. Shoutout din po kay Birispiro. Shoutout kay yung magaling na natin, Espero si Rappi Fishing. Shoutout po sa iyo, idol. Shoutout din kay Dos Adventure. Shoutout kay GC Adventure. Fun Fishing TV, Fun Fishing. Ayun, shoutout po. Chings TV, shoutout po sa iyo. Yung asawa ni Dora. Doro Explorer, shoutout po sa iyo. Verso RJ Vlog, shoutout din po. Shoutout din po kay Katig Vlog. Shoutout din po kay Lagalag Master Official. At shoutout din po kay Tira Busca Vlogs. Ayun, shoutout din po kay Direk Pinoy Fishing. At shoutout din po kay Kapol Island Adventure. Hunter Exploration, shoutout po sa iyo. At Kabugsay, ayun, shoutout po sa iyo. Mandaragat Train TV, idol. Shoutout po sa iyo. Kins Adventure, shoutout po sa iyo. Ayun, maraming salamat po sa patuloy yung panonood at walang sawang pagsuporta sa aking channel. God bless po sa ating lahat at more blessings to come. At sana po patuloy niyo po suportahan. Huwag po kayong magsasawa at
thank you very much at abangan nyo pong lagi yung mga spearfishing na adventure namin ni Utol. Ayun, sa mga hindi pa po nakasubscribe, ayun, subscribe po ng channel ko at enjoy watching. See you next vlog. Thank you very much. Sapul ka.